Si Julmar ng kanyang motor na Kimco. Yan ang bibili niya, worth 549,000. After 18 months. Ang sourcing. Ito, 71. Si talagang Ano ito, oy? Ang insurance na 71. Pero dahil ito dapat. Atati sa installment, atati Dahil ito 12. 160 down payment. T1 year. T1 year. 17. 229. 24 months. 27. Una? 2070. Ha? 2070. 2 years. 24 eh. 12 months at Ha? Okay sa bali kaya. Underbone na dito. Okay tayo. Ay, koy. Hindi kami tikit kita eh. Kasi higher CC tayo, nakakuha yung comprehensive insurance. Para nil-plate. Good, buha pa yung ano. Tapos nakuha mo gaya man, inline 4. Inline 2 siguro. Nilagyan yung tour niya. Wala dyan. Ganun doon na lang nalamboy na yan. Tungo niya yan. Ay, Single letter na ito, yung luwa. sakto ka niyang taon sa nagkaya ng BR15 mo. Sige ganyan ang burrito tayo di ba ya? Hanta ko ako ba? Hirit-hirit ka wala ito yan. Hindi na ano may rito. Tikas tong niata ka. Ang kambyo na ito eh. Hindi ba yung motor nga lang? Nasa 18,000. Parang 20% lang yung lang. Tawag niya service 250. 1,000. Ang presyo niya up. Up lang. Up. Medium niya lang. So, ilang months yan. 36 months eh. Lapit lang dito. Mga 25 kilometers yun. Ang kabungawan. Kailan kinisong ka? Sunod na lang na araw ko. Ay. Saan niya iti-testing yan? Ito? Balat. Cellphone niyan daw. Oh, yan. Sampol. Talaga kaya namin dito. Talaga mataran. Kimco Downtown 350cc.
Ganda.